And the sad thing about it is that those that we saw, like the poem that Julia left on our dining table, talked about her voices, the voices that she heard, effusive, yung punong-puno ng buhay, ng hope. Tapos later on, at the age as early as 12, ando na yung may nakita na akong drawing ng batang nagpakamatay. Hello mga Okasan! I hope you guys are safe and well. Welcome to another episode of Dear Mama Mama! Okay, mga Okasan, hello sa inyo. And today ay very special. And it's January, so let's start the year with a lot of education and a lot of listening sa ating fellow Okasans. And before anything else, I am inviting everybody to subscribe to this channel, turn on that bell para updated kayo sa episodes ng Dear Mama Meme at ng The Curious too. Okay, mga Okasan, kamusta kayo dyan? It's been a while since we have done my favorite segment, ang Inspiring Moms. Kaya naman today, Inspiring Moms. Okay? Makakasama natin today ang isang special sa buhay ko kasi parang si Mama Pai, pinilit ko na maging anak niya ako kasi idol ko siya. Idol ko siya sa pagiging artista at sa pagiging nanay. Kaya naman please help me in welcoming Mama Shamaine Buen Camino. Hello mga Okasan! Yes, mga Okasan. Japanese kasi ng nanay. Hello mga nanay, mga mama, mami. Sama rin natin yung mga lola. Malay mo, yes, at saka kasama rin natin yung mga otosan, yung mga tatay, unisan, onesan, ate, kuya, at saka mga shopet balur. Mama, kamusta ka na? Kamusta kayo? Start of the year. Kaya, naglilinis to death. Nagtatanggal ng mga gamit na, di ba? Kasi ang sarap maglinis actually. Magandang magtanggal ng mga gamit na hindi mo na kailangan, pwede mo nang ipamigay. Mga ganun. Cleaning ka pala. Oo, kasi mas konti ang lilinisan mo pag mas konti gamit mo, di ba? Tapos mas parang ramdam ko yung energy na pumapasok, mas feel. Fresh start, di ba? Yung beginnings. Alam mo, yun ang favorite ko sa bagong taon eh. You know, you feel so rejuvenated sa mindset mo na gusto mo. Okay, ito yung mga resolutions ko, ito yung gusto kong gawin. Parang dami mong energy. Oo, parang magagawa mo. Parang naging routine ko na yung mga resolutions ko. Parang every year yun na lang ginagawa ko. Pero wala naman natutupad. Sabi mo kasi tungkol sa resolutions. Last year kasi, meron akong ginawang iba. Hindi ako gumawa ng resolution. Gumawa lang ako ng parang intention for the year. Word for the year. Alam mo yung mga game na kung ano yung una mong makikitang word, yun na yun, di ba? Pero sa try ko. So, yung lumabas na word sa akin, yung usually it's a jumble of letters. Connectedness. Oo. Okay. Tapos nilagay ko sa wall ko, ganyan. Tapos, to a certain degree, talagang it gives focus to your year. So last year, ang nangyari sa akin, yung mga ginagawa ko, medyo geared towards connecting to other people. So it's okay. So, ano siya? Law of attraction. Correct. Parang ganon. Manifest. Yeah. O parang manifest. Tama. Ganyan talaga tayo, mga nanay. So, Mama, alam mo naman, di ba, na diagnosed din ako ng bipolar disorder and actually, mag-15 years na. So, kumbaga, yung time na dati pa, lalo na nung na-diagnose ako 15 years ago, talagang malakas yung stigma ng mental health conditions, etc., etc. And of course, you'll be very vocal and open about your experience with your daughter, si Julia. And kwento ka mo naman kami ng konti about it so that our Okasans here will know and will help and be inspired also with your story because I'm always inspired kung ano yung naging ginawa ninyo as a family on how you shared with everybody. Parang hindi nyo siya, di ba, tinago, you were very open about it. So, could you share with us a little bit of the story, if you don't mind? Of course. Ito na rin kasi ang aking advocacy, no? To make people aware about mental health and ultimately mental resilience.
So yung apat po ang anak ko, ang youngest ko si Julia, no? They're 3 years apart. Si Julia ay nagpakamatay noong 2015 when she was only 15 years old. Tapos we were so shocked, we were completely blindsided, ang tawag doon, blindsided, yung parang sa kabayo na may ganon, may side kaya blindsided parang hindi mo nakikita kung anong nangyayari. So we were all shocked kasi si Julia yung tipong bata na magulo, makwento, nakikipag-usap sa mga strangers, sumasayaw sa daan, hindi nahihiya. Hindi naman siya yung idea ko ng taong depressed na nagtatago sa kwarto, umiiyak, hindi kumakain, din eh. She was very socially active, and at that time, she was in a TV soap, which was her dream. She was doing Oh My G, Oh My God. Yeah, I remember. Yeah. Oo, sa channel. So kumbaga, kung iisipin mo, dapat masaya siya kasi ginagawa niya yung mga gusto niyang gawin. So nung nangyari yon, ako kasi yung tipong tao na I grew up more or less alone. So talagang ang pinaninindigan, sinasandalan ko ay my faith and knowledge, information. Kasi kung ano yung kinakatakutan ko, hinaharap ko talaga kasi wala namang ibang tutulong sa akin. So nag-research ako ng nag-research, and then since nagre-research ako, I would post it, and then people would react to me, and those families who also had children who had a mental condition would reach out to me. And then what was more shocking than my daughter's death was the fact na pati pala yung mga kaibigan ko na walang sinasabi, meron ding anak, merong kapatid na nagpakamatay, merong niece na matagal nang ginagamot, tapos nagpakamatay din, parang ganun. Hindi pala siya uncommon. So, yes. Yeah, common pala siya. And so I was so mad. Because ang feeling ko, parang, why is everybody so silent about this? Sana nagsasalita ang mga tao para napipigilan ito na a-address natin, hindi lumalala. Tapos, and so I kept doing my research. So on the first death anniversary of my daughter in July, we launched the Julia Buen Camino project. Because Andun ako, Mama. Ha? Nandun ako. Yes. CCP ka, di ba? Punta ka sa CCP. Yes. Tsaka nagbasa kami sa white space. Oo. So, it was mainly fueled by Julia's works. Kasi nag-iwan siya ng mga writings, ng mga drawings na nagpapakita ng pinagdadaanan niya. The sad thing about it is that she never showed it to us. And the sad thing about it is that those that we saw, like the poem that Julia left on our dining table, talked about her voices, the voices that she heard, talked about the cuts that she was making on her knees. But I thought it was poetic. Kala ko nagiging poetic lang yung anak ko. Kasi nung mga times na nag-post siya sa Facebook ng mga negative things, and I asked her about it, dininay niya naman. Siyempre, it's so easy to deny it eh. Even her cuts on her legs, when we asked her about it, sabi niya accident. So, anyway, yun yung nag-fuel sa aming advocacy na gave us an idea. It gives us a window to what a person with a mental condition, in her case, borderline personality disorder, goes through. Yung kasing mga naiwan ni Julia na writings, diary niya, kasi I encourage them to make diaries eh. Dinala namin sa isang psychologist. Tapos, siya, parang binigyan siya ng psychological autopsy, ang tawag nila. Di ba ang autopsy, papatay na? Ito psychological autopsy. So, looking at her work, her writings, kasi pag tinignan mo talaga yung diary ni Julia nung bata pa siya, lalo na nung mga age 8, 9, sobrang saya niyang bata. Effusive, yung punong-puno ng buhay, ng hope. Tapos later on, at the age as early as 12, ando na yung may nakita na akong drawing ng batang nagpakamatay. Na drawing lang. Wala pang ang mukha eh, kasi very, very crude lang. So yun, so lumalabas na as early as 12, meron na siyang suicide ideations. Yun, dami ko na sige. Hindi ka na nakapasok. Okay lang, Mama. Yan yung gusto ko actually sa episode natin today is that you get to share with us because ako rin, I've been very parang cautious kay Eli kasi pero kumbaga I started for him to see a psychologist din at an early age kasi and I'm always very open about it kasi ako din, I'm going through it. So, I want him to, meron din siyang mga certain issues na kinailangan namin siyang kumbaga ipa-psychologist. So, very adamant ako na, and then sometimes
sometimes update kung ano ba yung kailangan na solutions, and etc. So, kaya nga gusto ko rin kasi I'm sure, Mama, this episode is very important to me kasi kagaya ng nangyari sa atin na hindi natin naiintindihan, saan sila hahanap ng tulong, paano yung mga warning signs, which is hindi nga natin alam because it happened without any sign from Julia. How do we go about it as parents? Sa experience mo, Mama, how would you give any advice sa mga parents kung paano natin i-deal? Kunyari, ganun, si Julia, wala siyang, di ba, sign na malungkot siya, hindi siya depressed, ganyan. Pero now, from your experience, ano mabibigay mong advice and tips sa mga magulang? Ang mental condition, it's so varied because our minds, our brain is so complicated na ang mental condition varies from one person to another. Ang degrees, ang condition, ang triggers, iba-iba. So, ang medical society, hindi ako doktor, pero from my research, ang medical society, gumawa sila ng parang, kumbaga, general descriptions na pwedeng mag-signify na merong mental condition ang isang bata. Alam niyo po, usually ang mental condition, 50% nag-uumpisa po siya ng bata pa, ng 12, 13, 14, ganun kaaga. Hindi po yan biglang nangyayari pag matanda na. Sometimes, 50% of those mental conditions start when they were young. Pero ang isa sa mga nakakaloka about mental conditions is, po yan, yung may doktor na nagsabi sa akin na para daw yung flu. Can you imagine? Parang flu. So, dumadapo yan kahit kanino. Hindi po dahil may trauma siya o dahil malungkot siya o lagi siyang hindi pinapakain ng bata pa. Yung trauma, yung mga trauma. Diba? Hindi yun po dahilan na yun lang ang magkakaroon. Pwede pong isang napaka-normal na bata na mahal ng pamilya niya, na inaalagaan ng pamilya niya. Pwede po rin sila magka-mental condition kasi parang araw yan, virus. Parang flu. Nangyayari kahit kanino, matanda, bata, mayaman, maganda, pangit. Tapos, walang pinipili. Walang pinipili. So, ito po yung 5 sinabi nilang parang conditions na yung pong mahaba ang pagiging malungkutin ng isang bata. Dysthymia? Long-lasting sadness. Oo. Or irritability, yung madaling mairita. Okay, normal po sa isang tao ang malungkot at mairita. Or mairita. Oo. Pero pag mga 2 weeks na, di ba sobrang haba na nun, 2 weeks na, walang ampat, walang change sa intensity na malungkot. Kasi syempre may mga reasons. For example, kung may kaibigan siya na naghiwalay sila or may relationship na naging pangit, diba? Or a possible reason for being sad, okay lang yun. Pero ito po yung sadness that continues, that is prolonged. So, sabi nga ng mga doktor, after 2 weeks na prolonged sadness, go to a doctor na. Klaro ko po ito kasi matagal kong natutunan ito after what happened to my daughter. It took me more than a year to understand and accept that it is an illness. Because nung nangyari po ito sa akin, talagang naghahanap ako ng masisisi. Kasi feeling ko, kasalanan ko ba as a parent? Diba? Kasi syempre when you're a parent, you want to do the best for your children. Diba? Ito nga sa tabi ko, dinala ko dito. Ang dami ko Dr. Spock, ganyan-ganyan, parenting Bible. Kasi diba, yun yung gusto mo eh. Tapos nung namatay si Julia, meron talaga akong naramdaman na parang may stigma talaga na parang it's my fault. Parang dapat kong ikahiya, dapat kong itago. Parang gano'n, parang sabi ko, bakit, why do I feel this from society na parang dapat kong ikahiya na itago ko na nagpakamatay ang anak ko. Feeling ko, hindi niya naman kasalanan, hindi ko naman kasalanan. So inisip ko, kasalanan ko ba ito? Kasalanan ko ba na hindi ko nakita? Yung signs na sabi ng anak ko sa kanyang suicide blog, I wish you would have noticed, but it's not your fault, I promise. So sabi ko, ako ba? Kasalanan ko ba? So syempre, research ako ng research. So yun, 1, mahaba. 2, excessive fear po or worry or anxiety. Si Julia kasi, bata pa siya, pag tinignan mo yung diet, naalala mo yung nagkaroon ng tsunami na major, Japan ba yun? Tapos yung surrounding areas. Merong entry si Julia sa kanyang diary na worried siya na baka mangyari din po yun sa Pilipinas. So, syempre nung sinulat niya yun, sabi ko, wow, ang sensitive ng anak ko. Yun lang nasabi ko. Pero now, I realize that was possibly a sign, di ba? Yung ang worry niya is extended, global. Yung mga nangyayari sa ibang bansa, wini-worry niya rin na mangyayari
dito sa Pilipinas. So, I thought that was like, now I know that's a sign. Pag yung anak mo, yung parang, di ba, nagkakaroon ng burning forest sa Australia, ang worry niya, magkakaroon din dito. Yung ganon. Kasi, isipin mo lang, di ba, anak ko itong mga bata, ito wala na magawa kundi pag-worry. Pero that's possibly a sign. Yeah, it's an anxiety. Yes. Anxiety. Pero di ba kasi sometimes ang mga bata, they worry about so many things. But if it's excessive, it can be a sign of a mental condition. Another one is extreme high and low moods. Ito na yung mga ADHD. Ako yan. Yung mga pag masaya, woo! Zooming in the room. I'm sure napansin mo yan dati sa akin sa set. Pero kasi may iba na masayahin lang talaga. Pero ito po, merong may low moods kasi sila. Pag low naman, parang akala mo namatayan. Yung hindi mo yung may diba, naglalaro na, ayaw maglaro. Yung parang may sakit ka ba? Wala naman sakit. Parang ganyan. So, yan na po yung parang, hindi naman kasi ang mental condition po, hindi naman po yan automatic baliw, diba? Meron pong iba't ibang gradation ng mental condition. At hindi po lahat ng mental condition, ibig sabihin, maluloka na siya or sobrang madedepress na siya na magpapakamatay siya. Kung minsan po, ang mental condition ng isang tao, lalo ng mga bata, they become more sensitive. They're sensitive to the emotions of others, which is good. They are the people, they are the children who can later on become social workers or they become doctors because they care. Because they feel so much what other people are feeling. Or they can become artists. Kasi po, their sensitivity is times 10 ng normal na bata. So, they become empathy. Yes, yung empathy nila. Even their focus on objects, like nagiging visual artists, kasi they need to express their deep emotions in another way aside from just talking about it. Ganun po yung pwedeng mapuntahan noon, di ba? Vincent van Gogh, yan na. For example. Tapos, yung dalawa na lang, social withdrawal, yan yung pinaka-obvious. Diba? Yes. Yan yung idea natin na pag isang taong may dinaramdam o may mental condition, nag-isolate sila, ayaw lumabas ng kwarto, ayaw makapag-usap. Yun, medyo alam niya ng marami. At ang pinakahuli po, ito ang isa yung na mababantayan bilang magulang, yun pong any change, dramatic change po, hindi yung basta nagpalit-palit lang. Dramatic change in eating or sleeping patterns. So usually po, di ba yung mga anak natin, lalo na pag, halimbawa, dati naman masiglang kumain, tapos biglang hindi na kumakain. So syempre, wag yung isipin lang na, nagda-diet lang yung anak ko, ang taba na kasi. Mabuti nga yan, para gumanda yung katawan niya. Alamin niyo rin po kung bakit. Kasi baka nga maganda na nagda-diet siya, pero baka hindi niyo napapansin, nagbe-binge pala siya, di ba? Pag wala pala, kumakain pala na marami. Or hindi kumakain ng meals, pero chips ng chips. That may be caused po by anxiety. Tapos yung sleeping din. Syempre ngayon, karamihan sa mga bata, late matulog. Po ba? Ang ano po dito, dahil nga sa pandemic, pero ang ano po dito, if there is a change, pag may nagpalit, yung normal naman siguro sa anak niyo yung natutulog siya halimbawa ng 12 midnight, pero kung halimbawa natutulog na siya ng 6 p.m. or 8 p.m. tulog na, nagbago, parang maaga na, or hindi natutulog, umaga na. 5 a.m. Insomnia ka na. Diba? So, deep-seated na yon. Merong nangyayari sa kanilang mental condition na tawag yan. Hindi ka agad po yan kasi may sakit Parang ano din yan Parang yung normal physical illnesses that we have. For example, diabetes. Nag-uumpisa yan sa yung hindi maganda yung kain, yung hindi maganda yung taking care of our bodies. Ganun din po yung brain natin. It's not a sudden thing. For most, I'm not saying na sa iba kasi meron din bigla din. Like for example, sa trauma, pwedeng halimbawa, na-aksidente siya ngayon, 2 years okay siya. After 2 years, saka siya nagkakaroon ng mental condition. Pwedeng delayed. Yes. Hindi po yan agad-agad. Sabi nga nila, ang pinaka-perfect image para sa akin, how they picture it, para daw po yung gripo na tumutulo. Di ba yung gripo yung tumutulo, tapos may baso sa ilalim. Hindi po yan napupuno agad. Pero pag umabot sa point na nag-overflow yan, yun na. Mas mahirap siyang boom! Yes. Saka hindi na natin yung tinatawag na illness Kasi ang pag nagsabi ka ng illness kasi, nagagamot, di ba? Yes. Asahan mo na magamot.
inaasahan mo na naghihintay ka na gumaling ka. Ngayon po, tinatawag na siyang more na condition. Kasi po, Condition na siya, characteristic na siya ng brain mo. Si Lady Gaga nga, di ba? O, di ba si Lady Gaga, for example ko. Pero sa foundation, born this way. Kasi pinanganak siyang ganun. O, ang mama niya, maalam din sa psychology. So, tinanggap nila na ganun talaga yung kanyang mental state. So, ginaan niya lang yun. Ginagamit niya in her artistry, in the way she uses her resources to come up with beautiful shows or beautiful concepts. Ganun. Hindi naman po lahat negative tungkol sa mental condition. Totoo. Kasi living testament din ako niyan. Kumbaga, lahat nga nung sinabi mong lima, ako din yun eh. Kumbaga, na-assess ko yung sarili ko. Yan. Tama. Para sa utak-utak ko, tama, ganyan talaga. Like sa journey ko rin, matagal ko rin, mama, na-accept. But once you truly accept it because you truly understand it, you've done your research, na-educate ka na, then you are so willing to ask for help, you are so willing to talk about it because you are already accepting the fact na it's a lifetime thing. Because yun nga, actually, my psychiatrist was the one who corrected me about it, yung sa disease, yung illness. Lagi sasabi, don't call it like that. It's a condition. It's a condition that you'll have to go through for the rest of your life. Diba? You have to know yourself very well. Kasi like, for example, ako matanda na ako. So, alam ko na yung changes ko, yung triggers ko sa daily. Diba? Meron ako medication, but it's just a mood stabilizer, low dose. Yun lang. Dati kasi pag feeling ko okay na ako, hindi na ako magagamot. Hindi talaga siya ganon. It doesn't go away. It doesn't go chemical away. imbalance kasi in your case. Yes. So, napahawak ako sa anit ko. Hirap. So, sa mga okasan dyan, at sa mga na rin, sa mga na hindi okasan, na, you just have to be self-aware. I think malaking tulong yun sa everyday life. I know it's not an easy thing kasi it took me how many years? I think talagang na-accept ko na lang yung situation ko, yung condition ko, mga late 20s na, mama. Kumbaga, early. early. Maaga yung condition mo nalaman mo, di ba? Nalaman ko siya parang 20s, bago ako mabuntis, actually during my sobriety. Kasi when I decided to stop using chemical substances, di ba, alam mo na, mama, yung mga kabataan. Pero after that, syempre mas may chemical imbalance. So that's when they figured out, kasi nag-blackout na ako, I don't know, nagising na lang ako sa ospital eh. This is the good side about the pandemic actually, na parang a lot more people are talking about mental condition. The condition makes them think it's their fault, that they're weak, that they shouldn't be thinking about taking their lives. The condition itself makes them doubt themselves, makes them think that they're not worth it.